Just hit the bell button to subscribe. Sabas na tayo guys. And libre naman yung travel natin galing to Ortigas to pamunta PITX sa Libensakan. Carousel. Guys, part 2 na to guys. Bibili tayo ng ticket. Papareserve tayo. Yan, daming tao. Daming kong kasabay. Daming tao ngayon. Nandito ako ngayon sa second floor. Hey guys, nilipat na sa ticketing boat 2 ang mga papuntang biyaheng Bicol. Ayan po ang advisory. Nasa ticket boat 2 na po ang papuntang Bicol. Dati guys doon sa dulo, sa pinakadulo na yon. Ngayon nalipat na sa ticketing boat 2. Andiyan na guys, papasok na lang kayo dyan. Nagpa-reserve na ako kasi uwi ako ng May 7. Ngayon, wala pa daw talagang schedule. Kaya dito na yan guys. Ito na. Dito na yung mga biyahe papuntang Bicol. Ayan guys. Arandia, JBH, St. Marta, Sibragais. Tapos nandito guys, Antonina. Lahat ng mga pauwi ng Bicol guys, dito na. Guys, pauwi na tayo. Mapunta tayo sa rally. Rally ni Bitilen. Second call lang to guys. Napupuntahan nyo dito. Sobrang daming tao ngayon na pauwi ng Bicol. Eh, siyempre sa yung iba naman ay hindi na pauwi ng Bicol. Kaya punta rin sa Visayas, Mindanao. Kaya ingat kayo and keep safe. Bye boy Bicol. Just hit the bell button to subscribe.